Hello, good morning po mga mamamayan. Nandito po ako ngayong umagang ito dahil ipapakita ko lang po sa inyo ang pagluto ng kamote tops na may sardinas at kamatis. Ito po ang mga ingredients sa aking lulutuin. Talbos ng kamote, sardinas, bawang, sibuyas na puti, asin, kamatis, at saka olive oil. Yan lang po lahat. Ngayon kung mayroon na tayong kawali ay lalagyan na po natin ng mantika at paiinitin lang ng konti. Ngayon po ay ilalagay ko na po ang bawang. Ngayon po ay isusunod ko na po ang kamatis. Hintayin ko lang po hanggang sa maluto itong kamatis. Tapos ilalagay ko na yung sardinas pag naluto na ito. Ngayon pong luto na ang ating kamatis ay ilalagay ko na po ang sardinas. Tapos hahaluin. Ngayon po ay nilakasan ko ng konti yung apoy sa stove at maglalagay na po ako ng asin. Titikman ko po. Ngayon, tamang-tama na yung lasa niya, yung asin at saka sardinas ay tamang-tama lang yung alat. Ngayon po ay dahan-dahan ko na pong ilalagay itong talbos ng kamote o dahon ng kamote. Tapos halu-haluin lang para maluto yung dahon. Tsaka huwag nyo na pong takpan para hindi maalis yung pagka-green niya. Ayan na po ang aking kamote tops na ginisa sa sardinas, mga mamamayan. Ngayon po ay papatayin ko na yung stove dahil luto na po ito at hahanguin ko lang po siya. Ito na po mga mamamayan ang aking ginisang kamote tops with sardinas and kamatis. Ayan na po, sana po ay subukan nyo itong resepeng ito dahil ang gulay po ay pangpahaba ng buhay. Ayan na po. Sana mag-subscribe po kayo. Maraming salamat po sa panonood nyo. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing mabuhay